Grabe kang hangin mo ka dyan. Pero dili siya kondoy anang dito siya init bagay kasi magto yung hangin mo. Bugnaw ang hangin, relax ba? Pero paano? Grabe ka bugnaw. Jalan mo ka dyan. Grabe ka. Relax ka dire ka magpano. Bila domingo rin mga kajam, kajam kaya bago mga kajam, dagang giray kita. Ato na tuloy mga kajam, kasi na palito parking batak. Nay kanang bulsa-bulsa bitaw para makasilpi ka.